Salig man siguro mo nga gahi mo dira? Ama? Ha? Kaya pala mo sa kagalisod ako lakaw? Ha? Ay, sigaw na ha? Saling mo kayo tulong mo kabok? Tarong-taro mo ha? Ikaw! Tarong-taro! Ha? Salig man siguro mo nga gahi mo dira? Ha? Kaya pala mo sa kagalisod ako lakaw? Ha? Ay, naunsan ng taon mo na! Tarong nga! Ano ka? Apil-apil po ka? Ha? Apil-apil ka? Oh no! Nabuing na, naunsan mo na mo. Puro mo muna yung mga apan. Puro mo na yung mga apan.